sa inyong lahat at welcome back na naman sa aking channels sa Dinders TV. So ngayong araw guys ay maglalakbay na naman kami patungo sa Aurora Balea of Sabang Beach. So ito na ngayon sabi ko sa inyo guys na part 2 ng aming Aurora Balea. So guys, samahan niyo naman kami uli sa aming paglalakbay at sabay-sabay na naman nating pagmamasdan ang magagandang tanawin sa lahat ng aming madadaanan hanggang sa marating namin ang Sabang Beach of Aurora Balea. So guys, let's go. Putangin mo. Tama ka na sa pahinga, boy. Oti ka na. Oti ka na ba? Boy, next ako naman. At ito na nga guys, magandang umaga na naman sa inyo. So ngayong umaga ay maliligo na kami sa dagat. So ito na yung Sabang Beach of Aurora Balea. So napakalamig guys kasi hanggang ngayon umaambon pa rin eh. Nilakas ng ulan kagabi. So hanggang ngayon ay may ambon-ambon pa. Pero kahit umambon dahil pa rin tao, lalo na doon sa may dulo banda. At marami na rin nagsasurfing. At tara guys, ligo na, ligo. Umpisa na ang ligo. So ito na, go. Yan. Si Mark natahimik. So napakalakas ng alon mga lodi. Lakas ng alon. At sobrang lamig kasi nga umabot pa rin eh. Pero hindi nakakano yung kailangan mo makaligo at masungit araw ang aming ligo. So ayan na, meron na naman imbento ang isang kuloke nito, si Boy Drone. Ayan na naman si Boy Drone. Yan, kung ano na naisip ni Boy Drone, yan talaga.
talaga boy drone kung ano-ano pinaggagawa mo sa camera. So at hanggang dito na lang pala guys. Maraming salamat sa inyo lahat. At sa lahat ng bago dito sa aking channel, please like and share and subscribe para updated kayo lagi sa susunod na aming paglalakbay. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo ulit.